Hello. So doon po ako si Isa as the tattoo artist. Doon ako yung parang sa spices ako yung chili. Kasi ako yung wild side ni Errol and ni Sahara. Kumbaga ako yung pambalansa sa kanilang dalawa. Ako yung patropon nila. Ako naman dito si Hana. Ako yung soft dito. Iyakin, ganun. Pabebe, kumbaga. So, ayun. Isa ako sa tropo. Ako dito si Don. Si Don, siya yung barista server na makikilala si Hana. At saka, siya yung iintindi sa lahat sa mga pinagdaanan ni Hana. Direct naman. Direct medyo catchy yung mga title, di ba? Tropo. Okay. Anong influence sa movie? Pati sa title, di ba? Anong influence pa? Inspiration? Well, of course, inspiration pa rin is the relationship. Kasi naniniwala ako na pwedeng magkaroon ng ganitong klaseng relasyon na napapag-usapan at nag-work talaga. So, yun siya. Yung word na tropol. Bihira gamitin, di ba? Parang bihira gamitin. Kasi yung tropol kasi is ascension. Like, kumbaga nabuo yung relasyon na alam nung tatlo na nandun sila sa relasyon na yun, na binabalansin ng tatlong tao. It can be between dalawang babae, isang lalaki, or dalawang babae, isang lalaki. It can be that. Or tatlong babae. Thank you po. Congrats sa aming movie. Salamat. Thank you, lalo na sa mga panahon ngayon, no? Mas mature din na ng mga relationship, diba, Direk? Okay, thruple, very good. Or menage a trois. Kaka-google ko lang kanina. Okay, next up, let's hear from, of course, we have from Abandaliling, we have Ray Kumaloy. Ayun. Nice seeing you girls. Alam nyo na, di ba? Direk, have you ever... Naloka, bagay na bagay talaga ito sa itong pelikula ito. Nalalaman ko na kung paano umikot ang karakter itong tatlong to. Actually, parang naging accessory lang naman si... Parang gano'n na nangyari, pero hindi natin ko kwento. Direk, have you ever got into a trouble? Siyempre kasi Direk, siyempre hindi ka na magkakaroon, di ba, ng mga ganitong eksenahan kung hindi mo na-experience or you almost. Yung totoo. Okay, nung bata-bata pa. Ah. Pero almost na, hindi talagang trouble siya. So nagkatikiman lang daw eh. Parang gano'n. Nung bata kasi gano'n yun eh, diba? Yan, inaamin. Very honest ako. Pero Direk, sa totoo lang, ang daming kinuwento sa akin ni Audrey, tapos si Ara, si Sahara, yung mga tipong gano'n. Paano man naisip yung mga eksena like yung ganitong mga sizzling love scenes na merong na mapapanood naman natin na merong dilaan, excuse my word, may dilaan sa buong katawan, tatlo sila, tapos merong daw bagay or something. Sensitivity ng isang babae kasi kahit ano sa nating kunang angulo, babae pa rin yan eh. Iba-iba kasi ng need ang babae. Naniniwala ako to. Iba-iba yung satisfaction. So yun yung in-invite ko. What if, palagi ako may what if eh pagdating sa mga sex scenes. What if nasa ganitong sitwasyon at ganito yung character? Ano ba yung sensitivity ng character na to? At paano siya nasasatisfy sexually? So ganun yung itinuro ko sa kanya. For the three girls, Ano yung pinakamatinding eksenang ginawa niyo na parang wow, hindi niyo akalain na meron palang ganito. At gusto niyong subukan in real life. Wow. Oh, ikaw muna, Audrey. Si Audrey maraming kwento. Ayan, meron. Ayun, yung kanina nga po nagsasabi ko, yung tatlo kami, tapos may dildo. Then, ako yung i-spooning kay Anasa. Sabi ko, halo, may ganito pala talaga, no?
Kasi hindi ko pa siya na-experience sa totoong buhay. So sabi ko, ah, ngayon may idea na ako, gagawin ko to. Ayun, yun yun. Sahara. Bakit nakikinig kayo sa isa't isa? Parang na-enjoy niyo yung kasi. Nakaka-shock. Kung sa kanya dildo, sa kanya eyes, yung love scene namin dalawa. So, hindi lang bagay kundi pagkain. Nakaka-shock. So, syempre, ano yun eh. Parang ang dulas. Kung baga ang dulas sa katawan, gano'n. Tapos best friend ko ba yung ka-love scene ko? Kaya medyo shocking talaga yung eksena na yun. Yun. Kaya ko pala. Yun nga, parehas kami, yun din yung sa akin, yung sa IC. Kasi ako naman yung naglinis at nagdumi sa kanya. So ako rin naglinis. Kaya, tapos best friend ko pa. So parang yung isip ko, oh my God, gagawin natin yun. may iki feeling na yun. Ay, after na nagtatawanan kami, nag-aasaran pa ako, natikman na kita. Ayun so. Direct going back sa last question ko na lang. Nausaw GL ano sa Viva, sa mga pelikula. Panahon na, di ba parang gano'n? Hindi lang puro mga BL? Oo, sa akin kasi, yun nga yung pinag-usapan namin ni Direk Roman. Maganda kasi i-develop natin siya na mayroong resolution in the end sana yung mga episodes. Kasi, kumbaga, equal din naman eh, ang mga les, ang mga fem, lahat ng LGBT, we belong to that group. Maayos pagiging ng tao din kami, sensitive din. So, marunong magmahal, alam natin yung sensuality na to, hindi dapat ikaw. So, yun yung sinasabi na, explore natin yung mga storyang ito. Sinabi na, pinag-usapan natin yung director mo. Thank you. Congratulations. Thank you. Maraming salamat po, Sir Ray. Mukhang maraming na-explore. Ito, hindi lang sa relationship. O, di ba? Pinapawisan tuloy si Direk Aya. Ayan tayo. Okay, next, moving on. Let's hear from Rider PH. We have Jojo Panaligan. Hi. Sa tatlo natin, artista, willing ba kayo na kagaya nung sa storya, isave ang isang relationship kahit na ibig sabihin nun, you'd have to share your partner para lang magkaroon ng spice yung the dying relationship. Ara. Sa akin, yes. Oo, kasi kung talaga namang mahal mo yung tao, di ba pag mahal mo yung tao, number one, dapat you trust that person. So, para ma-save yung relationship, ayun, yes. Kahit, susugal ako. Kahit magkaroon ka ng kahati, as long as kayo pa din. Oo naman. Ayaw mo noon, may isa pa, edi tatlo na kayo nagmamahalan. Sa harap. Pagdating sa partner kasi ako, selfish ako. Ayoko. Parang, di ba? Hindi ko kaya pag gano'n. Pero parang kausapin ka nung boyfriend mo na, but, you know, this will save our relationship. Bala, sa kanya mang galing. Sasabihin, bala, iwan mo na lang ako. Yun lang yun. Iwan mo na lang ako kaysa, syempre. So Ana, sharing is caring ba? Sa akin naman, ayoko din po. Kasi gusto ko pag ako lang. So kung may iba, edi doon ka na sa iba. Huwag mo na akong piliin. Doon ka na. Kasi pag ako talaga na sa relationship, gusto ko parang loyal kami sa isa't isa, faithful. Ayoko na may kahati din, kagaya ko sa iyo. Faithful. Okay. Pero siguro kung nasa stage pa ako ng lokohan, sige. Okay din naman yung trouble. Pag ganun ka seryoso. Pag hindi ganun ka seryoso, pag gusto ko lang ng fun, sige, kahit tatluhan kami. Kapatan ka. Last question ko, diba? Halos lahat ng movies ng Viva Max may sexy scene. Paano nyo binigyan ng tatak-aya yung scenes nyo na pinagawa sa kanila? Okay, sa akin kasi parang sayaw siya. So, ginagawa ko siya nang naaayon doon sa nararamdaman. Magmula doon sa halik, sa haplos, at saka kung kailan dapat umiing dayog, sa saang parte ng katawan kang hinahaplos para nararamdaman mo yun, naiaarte nila yun. Itinuro ko yun sa kanila. Kaya medyo nagunantang sila ng konti. Tama ba? Are you about to, like, when you go to the shoot, yeah.
alam nyo na kung ano yung, kung paano yung execute ang scene, or once you're there, in the moment nyo, iniisip, ah, dapat ganun kita. According to feel? Actually ako, ano eh, pag nagsimula ako mag-Viva Max, it's more of, I really prepare the scenes. So, pag binabasa ko yung script, eto yung gusto kong makita, eto yung gusto kong mangyari. So, pinaghahandaan ko na siya para pagdating sa set, mas madali kong maipapaliwanag sa kanila kung ano yung gusto kong makita. At saka yung ano yung gagawin nila na mas maiintindihan nila at kung bakit. Kumbaga, kung hindi kailangan sa eksena na gano'n, hindi ko siya gagawin. Would you deviate from the script if you feel na, ah, ito mas ikagaganda? Kung, especially kung hindi naman yun ang, kung mas daring yung naisip niyo at hindi yun ang inagreehan ng artista? Well, sa umpisa pa lang kasi, ano eh, I collab with writers, like yung mga sumulat. I make it a point to tell them na, ah, nabasa ko yung script mo, dito sa eksena to, eto yung nakita ko eh. Okay ba na ganito yung gawin ko? I always ask permission. It's more of a collaborative work. Then I talk to the actors kung bakit ganun ka daring, hanggang saan, ano yung limitations. Or bakit binago. O bakit ko binago, yes. Ganun siya. Salamat po. Okay. Great questions. Maraming pasalamat po, Sir Jojo. Interesting direct, no, kasi yung ibang directors, it's free flow ang love scenes. But with you, it's very choreographed. Another thing na abangan natin sa Trouble. Now, rounding up batch one is gonna be from Manila Bulletin, yeah, Bobby Requintina. Hello. Hello, kay Direk, Direk. Parang second sexy movie nyo yata ito, no? Na dinirek. Sino mas mahirap i-direk? Mga babae or lalaki pagdating sa sexy scene? Nung una, medyo may ilang factor pa ako sa mga lalaki. Kasi, hindi ko pa po yung experience sa totoo lang. But then again, nung sa pangalawa, kinausap ko yung mga kaibigan kong lalaki. As in, finil ko sila, pahawa ng muscle mo. Yung I need to. Para alam ko yung, at tinatanong ko sa kanila, sa ganitong sitwasyon ba, pag nandito ka na sa puntong to, eto ba talaga yung nararamdaman mo? Ganun ang ginagawa. So, naging mas magaan, pero syempre, mas madaling i-direct ang mga babae sa akin. And then, Direk, bakit kailangan ba yung creative director para sa movie na to si Direk? Sa akin, kasi malaking bagay yun, ano? Like, nakita naman natin yung husay ni Direk Roman pagdating dito sa mga ganitong pelikula. Sa akin, malaking tulong kasi natututo ka eh. Lalo na sa, hindi naman po ako kabataan, eh, no? Gusto ko rin maka-adapt doon sa kung ano yung ngayon para naiintindihan ko po yung, ah, ngayon pala, ang sensitivity nitong generation na to, eto. Ganun po yung kagandahan ng may creative director ka. Parang, how can you go wrong when you have somebody who will also help you? Because it's a form of art, ba? Directing is a form of art. So sa akin, malaking bagay po yan. Okay. Sa mga stars naman natin, ano, you've done several sexy movies na rin, ano? Given the chance na may makapareha kayo sa mga artista natin kasi isang sex or intimate scene, sino gusto niyo makapareha? Tropo. Sino gusto makapareha? Sino gusto makapareha? Sa mga artista. Sa mga artista natin ngayon. Before kasi, yung Pantasha, yung gusto ko maka-tropple, yung mga friends ko rin. Kasi Apple and Aiko. Kasi comfortable kami sa isa't isa. So feeling ko kapag ginawa namin yung scene, talagang, sige, go girl, yun yan, kay pasok mo, gano'n. Diba? Kasi comfortable kami sa isa't isa. Ang hirap kasi pagka, syempre, diba, for movie, bagong artist, ayan, kikilala natin muna siya. So, ayun. Siyempre may ilaman. Not unlike pag talagang friends mo na nakakasama mo sa labas, sa kakabanding mo, wala nang hiyaya. Si Big Guy na pwede nga isama niyo sa propo. Guy? For me si Erol. Erol talaga. Kasi si Erol, ano, sobrang bait niya, tapos marespeto, and then gusto ko yung hygiene niya. Mabango siya, pati yung breath niya. Hygiene talaga number one pag sa guy, ha? Hygiene talaga. Yung mga hindi naman tiga Viva Max. Oh, yes. Hindi taga Viva Max. Sino ba?
Siguro yung kapitbahay mo lang namin. Sino? Nahihirapan ako mag-isip. Yung kapitbahay na lang namin. Sa kabilang kondo. Ayun. Ah, may crush ka doon. Oo, may crush. Nakakapitbahay ako eh. Sa harap. Ako, sila pa din. Gusto kong makasama sa mga babae. Kasi komportable na ako sa kanila eh. Sa mga kaibigan ko pa. Tapos, sa lalaki, kung Viva Max, wala. Or si Kuya Irol na lang. Siya talaga kung hindi Viva Max. Si Alden pa din. Alam mo yun, Tito Kuy. Alden. Ayun. Parang sa akin si Arol din, kasi hindi pa kami nakakapag, love scene ni Arol ever since. Promise, lagi kaming magkasama, pero wala kaming eksena sa isa't isa. Parang dalawang movie na yon, tapos wala pa rin kaming eksena. So parang gusto ko naman subukan yung hygiene ni Arol. Diba? Magbamo daw eh. Huwag kay Arol, sino pa? Yung wala sa Viva. Oh, wala. Sa si Alden din ako eh. Alden. Okay, thank you. Yun, so tatlo sila, si Sahara, si ay Ara tsaka si Alden. Yun ang couple ninyo. Okay. Okay, batch 2 naman po of press beginning with Naz Tabares followed by Charmy Pagulong, Durs Almo, and finally, Alan Policarpio. Ngayon po, from Pelicula Mania, we have Naz Tabares. Hello for everyone. One question for everyone. Ano yung sa tingin yung pros and advantage and disadvantage ng pagiging part ng tropa? In a way, may malilest ako. Dadating yung point na kahit tatlo kayo, kahit nagkaintindihan kayo, dadating sa point na may magsiselos. Pag nag-umpisa yung selos, doon yan nagkakaproblem. Yung, bakit ganun? Parang mas marami siyang time doon kaysa sa akin. And then kapag hindi open yung communication, yan na yung problema. Maghihiwalay na yan sila. Okay, hindi siya mababalance. Kasi dapat balance eh, yung tropon. Kailangan, hindi muna tayo magkikita ngayon ah, kasi kasama ka siya. It's communication talaga. Ganun siya. Para mag-work yung tropon. Para nagawa mo na yung direct. Parang may first-hand experience, no? Okay, Audrey? Advantage and disadvantage ng tropon. Yung advantage, ayun, masaya kayo. Masaya kayo, okay, go lucky. Siguro yung disadvantage na lang is kung may merong misunderstanding or, di ba kasi ang hirap eh, pag dalawa pa nga lang, di ba? Dalawa pa lang kayo sa relationship, ang hirap na. May selosan, ganyan, may personal problem yung isa na hindi niya masolve. Na naaapektuhan yung isa. So what more kung tatlo pa kayo? So tatlong tao may kanya-kanyang problema. Tapos for me ha, parang ang hirap kapag, di ba sa relationship pag guy and girl, yung nagko-command talaga, yung parang pinaka-captain, di ba yung boy? Tapos, look, kapag tatlo kayo sa relationship, parang ang hirap no na sino yung magko-command, di ba? So, mahirap talaga siya. Parang, pag-tropol, hindi nga siya hindi siya pwede sa dating to marry na yun. Gano. Parang lang, kung trip mo lang mag-explore, yun yan. Ikaw lang sasagot ko yun, wala ka sa experience. So, ayun, siguro sa yung advantage ng tropol, yun nga, masaya. Tapos, kung may kulang sa isa, meron naman sa isa. So, ayun ang masaya, feeling ko, sa tropol. And disadvantage siguro, hindi maiiwasan i-compare yung isa sa isa. Diba? Tsaka sa Lausanne, syempre, sabihin nung isa, buti pa si ako ganyan, diba? Yun siguro yung mahirap, disadvantage na i-compare. So ayun nga, nasagot na nilang lahat. Pero yun nga, para sa akin, parang thrilling nga siya eh, di ba? So matitrill kayo kung paano yung relationship. Parang masaya yun eh, kasi natitrill kayo sa relationship kung paano yung i-handle yung tatlo. Kasi yung disadvantage ko, yun nga, selosan din, parang comparan. Ayun, ginaya ko lang, kinabi-face. Okay, direct lang nila. Pero may na-research po ba kayo kung
ano yung parang pinakamatagal na relationship ng isang couple? Kailan siya kakata? Meron na akong kilala, 30 years. Huh? Kasama sa bahay? LDR pa to ah. Nagsama sila abroad. Tapos umuwi yung Les na fem. Nandito siya. So 30 years na sila. 30 years. Hard work. Talagang binabalance. Tsaka ano to ah, yung fem na may mga choice. Sala, yung mga lalaki mag-iisip na bakit? Ayaw niyo pong mag-asawa, ba't hindi pa kayo mag-settle down? But they chose to be together until now. 30 years. Thank you. Okay, thank you. Very, very interesting. Okay, moving on from Philstar, we have Charmy Pagulong. Hi, Direk. So my question, paano po naging input ni Direk naman sa film? And paano po yung naging dynamics na? Okay, naging input ni Direk naman sa film. Marami. Sinabi niya sa akin, huwag kang matakot. You know, explore the material. Kailangan dito, Direk, pakita natin yung how creative can be. Nang hindi natin nababastos din yung material natin. Yun yung gusto ko kay Direk naman. Very collaborative to work with kasi siya. Kaya, I am privileged and very thankful of that. Any reactions from Direk Roman? Hindi po ako kasali dito eh. Parang puso trouble to, pero syempre po ano, mula pa nung nagsisimula ako, si Direk Aya ay isang instrumento bakit ako nandito sa industriya ito. So, siya rin ang nagsabi sa akin nung bata ako, sabi niya, magiging director ka. Siya nagsabi nun. Siya ang tanging assistant director ko na nagsabi sa akin yan nung script boy pa lang ako. So, meaning, ganun din po yun. No? Ang paggawa ng erotica ay pinipili. Hindi lahat ng directors pwede magkumuha ng ganito. No? May sensibilidad eh. No? At yung sensibilidad na yun sa proyektong ito ay para kay Direk Kaya to pa siya talaga. No? Either or, BL or GL, kaya ni Direk Aya yun. Dahil experience na yun. Meaning, no. meaning nasa loob siya nun. Nasa loob siya ng circle na ito. At most likely, sasabihin, kaya naman na-cast ang tatlong ito, sigurado ako, naiintindihan nila yung gagawin nila na tropol. Kaya din silang tatlo ang nandyan sa casting na yan. Kasi naiintindihan nila. Hindi ko sinasabi yung mga bi sila, pero fluid silang lahat. Naiintindihan nila yung gagawin nila. Hindi dahil, sige, gawa tayong tatlong orgy. Sige, gawa tayong apat na orgy. Hindi ganun. Maraming gumagawang ganun. Pero ito lang po ang may pagmamalaki ko sa Tropol. Tama ang sensibilidad nito. Yun lang. Very well put. Maraming salamat, Direk Roman. Balik tayo kay Ms. Charmy. So, for the girls, ano yung mga natutunan nyo kay Aya and in terms of acting and improving your craft? Ako po, at first, sobrang... at first, sobrang intimidated ko po kay Direk eh. Kasi ang dami kong humor na naririnig na ayan, strict, tapos... Ganun nga. So, na-intimidate talaga ako. At saka nakaka-intimidate talaga yung dating ni Direk Aya for me. Tapos, nung nasa set na kami, hindi naman pala. Tapos, ayun, natutunan ko kay Direk Aya, dapat mindful ka, tapos you're always conscious sa bawat ginagawa mo. Kasi every small details napapansin ni Direk. So, dapat ikaw, pag continuity, alam mo na yon, dapat palagi kang aware, dapat lagi kang active, ganon, sa paligid mo, and then, ayun. Ako, marami. Saan ba? Sa love scene ba? Or sa... kasi pag sa love scene kasi, si Direk mismo yung gumagawa, pinapakita niya sa akin. Sabi ko, hello, talaga ba? Si Direk Aya talaga pinapakita niya sa amin kung paano gawin.
Ganun. Paano yung tama? Ayun, expert. Tapos, when it comes sa acting naman, yun, sobrang, ano, strict siya. For me, sa akin, strict siya sa, ano, sa mga konting galaw mo lang, mapapansin niya, na hindi naman yan yung tinuro ka na. Nung unang kita ko sa kanya, feeling ko magpa-pressure ako. Sabi nga nila, stricto siya. Ganun. Pero okay naman. Nag-enjoy naman kami. Nag-enjoy kami. And marami akong natutunan. Hindi ko na ma-mention yung iba. Ayun lang. Thank you, Derek. Sa akin din po at first, parang ano, natatakot talaga ako kay Derek eh. Kasi yung pagpasok ko pa lang sa ano, sa shoot, yung tingin pa lang niya natatakot na ako, kasi parang nape-pressure na ako, shit, kailangan gawin ko talaga to. Sa ano pa lang po eh, sa ano ba yun, yung gamit, script reading natin, yung mga ganyan. Tapos sa ano pa lang, parang nakikita ko na ala, nakaka-pressure. Parang ganun pa lang yung unang nakikita ko sa kanya. Kasi hindi pa naman kami nagkaka-work, natapos sandali lang din ako. Umalis din ako agad doon. Tapos nung nasa scene na kami, gusto niya talaga nakikinig sa kanya. Gusto niya yung, tsaka marunong kang magtanong kapag hindi mo talaga alam yung gagawin mo. Kasi sa, ituturo naman niya eh. So makinig ka lang sa sinasabi niya, sa instruction niya. So ayun, matuto kang makinig sa kanya, sa instruction. Tapos, ang nakakahiya kasi pag love scene, talagang ginagawa niya talaga. As in, para, kung si Derek nagawa, bakit hindi ko kaya yun, di ba? Kung nagawa ni Derek, magagawa ko din. Parang yun yung naano ko. Ay, napakabait naman Derek. Tapos kapag ano naman, limbawa nakikita niya kaming, ano na, parang nadidrain na, mag-aano naman siya, sige, 15 minutes muna tayong break. Pa kami kung paano yung tama. Kasi ako may ikaw magtanong kay Derek. Derek, paano ba yung tamang emosyon nito? Tama ba? Ganito, ganyan. So, tuturo niya din talaga agad. Kasi dati natatakot talaga ako magtanong. Baka mamaya, ano ba yan? Hindi mo alam, hindi mo inaral. Akala ko ganun yung sasagot niya. Pero hindi. Tinuruan niya talaga ako kung ano yung paano tamang bato ng linya, tsaka ng emosyon. Ikaw, Derek. Derek, ano po ba siya sa GL na genre? GL ko ba siya? Oo, GL siya. May tanong pala. May opponent question the right. May kasama ka po ba ka nagkaano ka sa kanina? Paano kayo? Bibigyan ng example ng eksena. May kasama ako. May ka-eksena ka daw ba? Kung may ka-eksena ka, pagbibigay ng example. Ang ginagawa ko kasi, kunyari, si Audrey doon sa senior, meron isa kasing hindi makakasunod eh. Merong mahihiya. So ituturo ko dun sa hindi makakasunod. Kasi o dun si Erol yung ka-eksena. Erol, nalikan mo ako dito. Ganito dapat yan. Ganon siya. Ganon ka siya ginagawa. Diba? Hinalikan ka ni Erol. Kahit na minsan, sabi ko, ganito pala humalikan lalaki. Mabigas. Mabigas. Thank you. Okay, maraming salamat po, Ms. Charmin Pagulong. Next up from GMA Entertainment, let's hear from Nurse Alma. Hello, Derek. Yung last time, yung mahal ko, and then itong Tropol. Talaga bang ito yung gusto yung path na parang hindi yung conventional na story na, especially pagdating sa mga ganitong genre? Well, sa akin kasi parang I'm a fan of, ano, parang French films. Alam mo yun, yung international French cinema. Na sexy, mas na-explore, mas nakikita mo yung totoo. Walang no holds bar. Na nakikita mo na, eto, pagka ganito yung eksena, eto yung mapapanood. Alam mo, meron na French film. So, ganun siya. Nandun ako. So, sa akin, nag-i-enjoy pa akong gawin ito. Nag-i-enjoy talaga ako. So mas ano pa, mas focus kayo dun sa mga parang GL Although, kasi ang tagal ko na ginagawa yung mga soap eh, hanggang ngayon gumagawa pa rin ako ng soap, diba? So yun sa akin, iba naman po. So, nagagamit ko rin yung alam ko with this.
So yun, na-mention na rin po na yung gumagawa kayo ng soap. Ano ba to? Parang nagkaroon kayo ng break from doing the yung current series nyo dito. With Jemmy? Well, I've been doing soaps kasi before with them. Nung ginawa nyo po itong Tropol, ginagawa nyo na po ba yung current series na? Oo. Actually, merong isang... Ano yung juggle yun? Oo, merong isang scene doon na hindi ko imi-mention, pero merong isang sexy scene doon na sa akin nila pinagawa for Jemmy. Soon pa siya. Pero hindi, yung ginawa niyo to kasabay din ng... Opo, kasabay siya ng... Paano po ninyo yun, ano yung... Scheduling. Pero hindi naman po mahirap na ito serious series. Hindi naman. Kasi yung soap, kasi parang nakasanayan mo nang gawin. Tapos nakalatag naman yung script sa'yo. Pag binigay yung schedule, eto yung may eksena ko. Okay. Ngayon po lang araw ako. Bukas nandun naman ako sa Tropol. Ganon siya. G-Max. For the ladies, anong mas nagugustuhan nyo? Yung ganitong mga GL or yung conventional na sexy romance? Okay, if I may just put a pause, sandali, dumating na ang ating inaantay ng ating mga ladies here. We have Errol Carmelo, the very good hygiene, Mr. Hygiene. Welcome. Mr. Hygiene. Bati ka to sa ating audience. And hello po sa lahat. Sorry po, late ako. Nag-overlap yung skit galing out charity event. And na-delay kasi kami sa program kaya ayun po. Hello sa family ko. Hi, guys. And thank you sa mga pumunta. And bakit Mr. Hygiene? Ba't napag-uusapan yung hygiene yun? Secret. Na-miss mo na. Okay. Balik po tayo kay Ms. Nurse Anna. Yes. Ano ba yung mas prefer niyo? Yung magandang GL or yung mga conventional na sexy romance? For me po, hindi naman sa pagiging bias, pero GL. Kasi pag gayong ka-partner, yung mga fans ko, nagko-comment, nagsaselos, sabi, ito ba yan, ganyan-ganyan. Eh pag girl, natutuwa sila lalo. Pag girl yung nakikita nila, pag girl to girl, mas trip nila yun eh. At saka yun nga, syempre comfortable ka, tapos parang natalon ka sa limitations mo. Kasi usually talaga ang partners natin, di ba tayo? So, pag ginagawa ko yung ganito mga GL na rule, mas lalong nag-expand yung idea ko, ganyan. Ano ba yung ganito pala talaga sa reality? GL po. Mas komportable kasi ako talaga sa babae kaysa sa lalaki. So, ayun. GL talaga. Sa akin kasi, gusto ko talaga lalaki kasi... sa totoo lang, gusto ko talaga lalaki, mas nararamdaman, mas feel ko ba? Gusto ganun. Kasi babaeng babae talaga ako eh. As in, di ba direct? Pero hindi ako nahirapan sa ano. Bakit si direct naman, kasi parehas silang GL, nahiya naman ako. Bakit GL na rin? Pero hindi, lalaki talaga eh. Ayun. Pero yung sa amin naman kasi ni Sarah tsaka ni Audrey, okay lang kasi close naman kami. Kaya hindi rin ako nahihirapan. Tsaka mas nagagawa ko yung, limbawa may... Kasi mas ano ko dito sa amin eh. Parang mas dominant nga ako, diba? Sa amin ni Sarah. So parang nagagawa ko yung nagagawa ng lalaki. Ganun pala. Ganun. Ayun. Ikaw. Ako? Sagutin mo rin ba? Sige, since nandito na si Errol, tanong na natin yung ni-reveal kanina ni Audrey. Ikaw daw yung gustong maka-partner kasi napaka-hygienic mo daw. Ay, thank you. O ba maalaga po talaga ako sa hygiene ko. Siyempre, nahiya rin ako sa mga nagiging partners ko, mga nakaka-work ko, diba? It's more common sa lalaki na hindi masyadong hygienic. Pero siyempre, since nandito tayo and medyo intimate yung scenes, I wanted to take care of myself para ano rin sila, alam niyo yun, para ramdam nila na pinapahalagahan ko sila. Yung experience na lang, yung ikaw yung nag-iisa dito sa isang guy sa Tropol. Ay, masaya. And of course, masaya ako na work ko si Direk Aya. Very eye-opener sa akin yung style ng Direk ni Direk Aya, no? And etong mga
magandang babae na to is mga talaga para mga kapatid ko na yan. Eh. So, wala ako naging problema ang kawork sila. And sobrang ano, sobrang, I look forward for more future projects with them as well. Ayan. And eto, and lalo na si Ara. Si Ara kasi lagi kong kasama na hindi naka-eksena. Oh, lagi kami magkasama sa project na walang eksena. Ayan. So, hopefully next time may eksena na kami. Kahit magkaibigan lang. Okay na sa amin. Kahit salita lang. Uy, kamusta? O sige, lisa ako. Mga ganun lang. Thank you. Thank you very much. And finally, from the Inquirer, we have Alan Policarpio. Hi, good afternoon po. Ako siya po for Derek. Napaka-diverse kasi ng mga ginagawa niyong mga projects ng youth-oriented DGIS story ka. Di ba ba? So, mahirap po ba yung, ano, yung pagta-transition like sa mga iba't iba, especially sa ano, paggawa ng sexy? Well, sa akin kasi siguro gusto ko yung ginagawa ko. Sorry. Tapos dito ako lumaki. Parang dito na ako nag-aidad. Yun. Masimula dun sa youth-oriented shows hanggang sa ngayon. So, next four ko talaga siya. Siguro kaya hindi ako nahihirapan. Yung pag-divert ko to drama, meron pang action, diba? Tapos to comedy, to sexy scenes, to sexy projects. Direct. Pag sa mga Viva Max projects, kasi usually mga male directors yung nag-handle. Sa tingin nyo po ba, may ibang nai-dadagdag yung parang female perspective nyo? Oo. Kasi iba yung sensitivity ng babae. Minsan kasi hindi ito nakikita ng mga lalaki or hindi nila naiintindihan bakit. I mean, no offense. Totoo to. Kaya nga, marami ang nagkakaroon ng relasyon sa babae. Kasi yung sensitivity ng babae, nabibigay din ng kapwa ng babae. Kaya yun yung nagiging question. Parang sabi niyo nga kanina, pag yung nagko-choreograph kayo ng scenes talagang inaalam. Oo, kasi yun yung nararamdaman mo talaga. Pag inawangan ka dito, iba yung pakiramdam eh. Lalo na yung, ay, eto pala yung gusto ko. Eto pala yung nakakaramdam ako ng kakaiba, ng comfort, kahit yung hawak lang sa kamay. So sa tingin niya itong pagganyan, yung atake, hindi lang mga lalaki yung kumbaga mag-turn on, parang miskin babae pag nanood, do you also get it? Siguro, na-turn on. Oo, siguro, siguro. Okay, thank you, sir. Thank you, Derek. Okay, maraming salamat po. Meron pa tayo isang follow-up from Nurse. Yung about sa, ano na lang, doon sa mga manonood na nasa tropol ngayon, ano yung sa tingin nyo yung aral na makukuha nila from this film? Alam mo, una sa lahat, hindi ito madali pag pumasok ka sa ganitong relasyon. Kailangan bukas ka eh. Bukas ka sa pag-intindi. Ganito ka lang yung pagmamahal mo. Or else, this is not gonna work. It's a lot of understanding. It's a give and take sobra kasi hindi lang sa para isang tao, dalawang tao yung tatlo kayo eh, tatlo kayong nasa relasyon. Kailangan mabalansin nyo to para mag-work siya. Ayun po. Very well said. Maraming salamat po, Direk Aya. And moving on to part 2 lang of this press con, very quick questions for our cast sent in, phoned in from the press, okay? So, first question is for our cast, no? Anong Viva Max genre or role ang gusto nyo pang masubukan with Direk Aya Topacio? Siguro gusto ko drama. Drama talaga. Kasi nung time na sa last scene kasi, hindi actually madrama talaga ako in real life. Tapos gusto ko siya gawin with Direk Aya kasi feeling ko madami pa siya sa akin maituturo. Dami pa matututunan ni Direk Aya. That's me. Ako yun po din. GL drama. Ewan ko. Parang mas marami pa akong matutupuran kay talaga. Sa GL at saka drama. Sa akin, gusto ko sexy action din. Sexy action. Feeling ko ano eh. Parang ang ganda na mangyayari kapag ako yung binigaman yung And sa akin naman, I've heard some of fun of Derek's works before, so I think comedy action naman ang gusto mo. May pagka-comedy.
Oo nga, na-mention mo na yan dati, no? Yes, comedy yes, action. Yes, yun talaga. Hanggang dulo, hanggang mamatay. Alright, next question. Sige, stay with you na rin tayo, Errol. Kung magkakaroon ka ng ka-throuple, anong mas gusto mo, two girls and one guy or two guys and one girl? Two girls? Kung lang ako, if single ako, pero hindi ako single. Kung lang, in-lear out ko lang. May bawi agad? Okay, Ara. Sa akin, two guys. Siyempre, dalawang lalaki. Okay. Pwede ba three girls? Pure GL talaga. No, kailangan may guy. Isang lalaki. Okay. Sorry, Dere. Pero ano din. Bisexual din. Sa akin, ano, two girls and one guy. Okay. Alright. Next question. Nasagot na to ng girls, but if you want to change your answer, pwede rin. So, mainly, this is for Errol. Kanino mo gustong masubukan ang throuple? Viva Max Artist Edition. Kung single ako. Oo. Hindi. Sige, kahit hindi. Ano naman eh. Hypothetical. Pag kung hindi single, yari ako eh. Pero so, kung single na lang. Sige. Sino ba? I've been with so many actress na sa work. And mga nakilala ang mga solid talaga. Lahat naman sila solid eh. Yung ugali-wise ah. Personality-wise. If I have to pick, dalawa lang. Ikaw eh. Gusto mo quadruple. Sila na lang. Kahit hindi daw, sabi ni Sir Ray, kahit hindi daw Viva Max. Kahit hindi daw mahirapan. Outside Viva. Viva Fantasy Max. Edition no. Outside Viva Max? O Viva lang? Or Outside Viva Max. Kahit sino. Eh, siyempre, pipiliin natin siya. Julia Barreto, and then lagay natin ng international actress, Scarlett Johansson. Wow! Okay. Alright, so this is the last question and isisegue na natin to your invites to support your film when it comes out. So the question is, ano ang dapat abangan sa throuple? Simulan natin kay Errol all the way to Direk Aya. Ayan guys, so ang kabang-abang sa throuple is matututunan yung tuklasin ang makabago na edition ng isang relationship which is tatlong tao ang magkakatagpo dito. So, panoorin nyo, it will be streaming soon on Viva Max at panigurado ako matutuwa kayo dahil iba ang ginawang pagkwento ng storya dito ng Direk Aya dahil pinahalagahan ng storya dito, hindi lang ang aming intimate scenes. Kaya abangan nyo, throuple, streaming soon on Viva Max. Abangan nyo kung paano mag-iinit ang tatlo at paano magiging twist at malilipat sa akin yung ano nila. So, ayun po. Ayun, abangan po, may ganyan pala, Tropol. Tatlong magkakarelasyon sa isang relasyon, di ba? So, sabi nga namin, may gamit at pagkain makikita dito sa loves. Hi everyone! Abangan nyo po yung Tropol soon sa Viva Max kasi ito yung pinakamainit talaga na palabas na ilalabas ngayong month ng August. And dapat nyo rin, September pala, abangan nyo rin kung gano'ng kahaba yung dildo. Yung collective, and of course, Direk Aya to Passion. Okay, abangan nyo itong Tropol. Iba naman ang aming ihahandog sa inyo. Hindi ko na i-elaborate kung ano because I want everybody to watch it. And discover ano po ba ang meron at nakapalob sa Tropol relationship. Yun po. Alright, marami.